Grabe ang ano natin, haggard. Haggard ko eh. Mamadali kasi. Si mama yata yun. Good evening, good evening. Kainin na. Thank you, Lord. Yan na, sirab yan, sirab. Ay, hilamos na lang. Ang lamig. Ang buhok ko, hirap. Ang pangit pa kasi, ano yun? Pangit pa kasi. Munggo ulam namin na may talong. Nag-harvest ako sa taas. Ng talong. Ayan na, may nag-heart na. Huwag tayo masyadong maingay. Abutin mo na lang ito mamaya, no? Para, Thank you, Lord. kain guys, kain. Huwag tayo masyadong maingay kasi tulog na ating mga kasama sa bahay. Dito kami nag-live kasi malamig masyado sa Maulan. labas. Ams TV, good evening sa iyo. Ngayon, no? First delegation natin si Ams TV. Kain ang dito. Kapag mo na yung kamay mo muna para hindi tayo hirap. Tapos kasi pa ako. Gusto ko itaas. Malamig. Yusuf kita? Yusuf kita? Yan. Kain tayo, Arms. Ams, kain tayo. Munggo, ulam. Tapos na, galing kami sa kasalan. Oh, wow. Baka nakapag-uwi ng lechon. Parang ang ninang yata dyan si Ate Arlene. Anak yata ni ano? Munggo guys, munggo. Kain. Anak ni Annalyn ba yun? Anak niya. Annalyn. Yung Yung pinasal yata. kinasal. Kasi nung namalingki ako ng linggo, sabi ni Mama Lee, manina ngaya siya. Ate mo Arlene ngaya sa anak ni Annalyn. Doon kami nakikain. Anak ni Manoy Edgar Bon. O, yun na nga. Anak ni Annalyn ano. Kasi sobrang ulan ano, ang steady. Grabe ang ulan. Yung kasal. Grabe ulan. Nagkamali ako sa schedule ko. Nawala yung mga nag-aantay. Mama, kain tayo. Gandang gabi sa lahat. Gandang gabi sa lahat. Tara, kain tayo mama. Anong ulam nyo dyan? Maute, anak ni Manay Annalyn Bon. Kaso maulan. Oh, grabe. Grabe nga. Nakakaawa naman ang kinasal at inulan. Pero okay lang yun, blessing. May basbas sa kanila, ang langit. Pahingi naman ako ng ano. Nilagyan mo ng kalamansi. Sarap. Sarap daw. May bagoong kami nakatago. Kasi bawal sa dalawang matanda. Bagoong. Yung may mga laman, oh. Sarap. Nakatago. Bawal sa dalawang Tinatago namin kasi bawal doon sa dalawang matanda. Manugong TV, ano isira ninyo? Bagoong sana? Bagoong. Bagoong. Dilis. Nakatago. Bawal kanila. Munggo. Ano, munggo? Tapos bumili na lang akong manok. Rito. Munggo tapos sa ano to? Piritong manok. Galing sa igang yung ano. Bagoong na dilis. Adobong karni baboy ulam namin. Katatapos lang namin. Oh, sarap naman. Namiss ko ang munggo. Sarap. Hindi pa nga masyado itong durog na dilis. Ano? Yung bagoong ng dilis. Saka hindi gaano ano. Babad sa asin. Sarap yan, no? Lagyan ng ano? Lagyan ng kalamansi. Galing igang. Galing sa igang. Wala ang ating mga tagapag-antay Ano mo ba yun? na Nailagay mo sa ano yung
Yung bansa. Mm. Oo. Mali kasi yung schedule niya ng oras. Kamamadali na mali ako ng schedule. Ayan. Schedule niya ng oras. 1 1 a.m. p.m. Bahala na kung hindi nila makita ang ating live. Hayaan na lang natin. Baka mamaya makita din nila. Sarap sana yung alamang. Meron pa nga oh. Yung alamang. Ito yun oh. Nakalagay sa garapon. Ginisang alamang. Sino nandyan? Si Cookie. Sabi ko, ba't may Kasi alisan yung bisita namin gawa ng mali yung schedule. Kaya nga, 7:15 a.m. ang nakalagay kanina. Ano pa nga eh? 1 a.m. 1 a.m. pa nga kanina. Kaya nagsialisan. At binura ko yun. Chat ko na lang. Baga nag-chat. Sino chat mo yung group? Yung group niya? Hindi si Rob. Chat mo rin ba sa'yo? Minsan. Yan. Pero sana magdatingan pa rin sila. Kanina naka-live si Sir Flame TV kaso mahina yung signal niya. Pumunta din ay parang hindi ko napuntahan niya si Flame TV. Budoy. Budoy Marilao, hello, good evening. Hello my friend. Hello din po sa inyo. At nito, hindi mo ano lahat yung pipino. Mahap lang. Dito, sama natin dito sa manok. Hello, good evening. Yan pala kulit po ng ating live ng gabi. Thank you so much. Para mapapakuha pa ako ulit ako ng ano nito. Masarap yung bagoong. Masarap yung laman ng bagoong. Mantay na nga lang pinimpla ko. Ay, hindi na lang mamaya. Huwag na lang timpla. Yung ano ba ito? Alamang. Kain guys, kain tayo guys. Kung hindi kung hindi darating ang ating mga bisita, magwa 1 hour lang tayo ngayon. Yeah. Kuha ka na lang sa kaldero. Hello, good evening. Kain tayo. Ano ba yung aso? Pinakain mo na ba yun? Nauna pa nga siya. Ba't nagaganon? Baka ginugulo na naman yung pato. Hindi parang natatay, parang gano'n. May nakita na naman yung nahayo. Sarap. Sarap ng sarap ng bagoong.
Akin na lang yung laman niya. Di ba pwede na yun mag-live si ano? Hindi talaga kuya tinatanggap yung number ko kaya hindi pa ako maka-live. Nakabili ka na ng bago? Yung alamang, hindi sa taba, yung bago lagyan ng gata. Ay, so. Kaso hindi may stock ma pag may gata. Hindi may stock. Hindi tatagal na nga 3 araw pag nalagyan ng gata. Sayang. Masisira agad. Hindi ako nakababa kanina sa bayan. Try mo na lang Maulan ka sir? Try mo na lang pag may bago ka na Okay, kung gusto mo, ang hirap kasi magturo ng pag-aayos sa sa chat lang. Kung gusto mo, kung may time ka, pumunta ka dito. Nandito natin ayusin yung yung account mo. Baka sakaling umaayos pa yung number mo. Sayang naman kung bibili ka ng bago. So mag-click ka dito, i-try natin dito. Try natin dito nga ayusin. Baka sakaling makita ko kung anong problema. Narinig niya kasi na gano'n. Kuha ka. Parang sa'yo mas marami. Sakali Dawag, thank you so much sa iyong pagbabalik at napalik ulit ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Ay kabayan, maayong gabi, pwede makakain ulam niyo kabayan? Munggo. Munggo? Meron pa doon, Mac? Meron. Munggo na may halong gulay pa na bunga ng talong tsaka dahon ng malunggay. May salo yung tulong sir. Marduque de la Puente, hello, good evening. Thank you so much sa iyong pagbabalik. Munggo na may kamote. Hindi po, ano yun, me? Yung malapot, ano yun? Ha? Yung dahon na malapot. Ang dahon na malapot. Yung tigakag sa labong. Saluyot? Saluy. May mga tiyan ka may gulay na malugay. Saan ka nakakuha ng saluyot? May tanim ako Aba, may saluyot daw. Di kamote, walang kamote, Marduque de la Puente. Ay, sorry, bawal ako dyan, kabayan. Alin po? Yung munggo? Bawal ka sa munggo? Bakit? Baka may may rayuma. Sabi ni Doc, hindi naman daw. Hindi naman yan. Saluyot yun, no? Dani Pilang, hello, good evening. Thank you so much. Ka-operator vlog, thank you so much sa iyong pagbabalik. Yung uric acid niya mataas. Wala man problema sa munggo. Ako nga mataas ang uric acid ko. Hindi totoo yan. Niwala kayo sa akin. Dahil ilang beses ako nagpa-check up sa doktor. Hindi naman totoo yung munggo sa uric acid. Ang mataas sa uric acid, yung nilalahok nyo. Which is baka nila sinasahugan nyo ng Mga laman loob. mga laman loob. Iyan. O kaya pinapartneran nyo ng tuyo. Iyan, ang masama sa... Tsaka alamang, Yan. bawal. Yan ang matataas sa uric acid. In your dinner, God bless. Thank you so much. Tsaka ano. Operator, thank you so much. Palike po ulit ng aking live. Thank you so much, guys. Marduque de la Puente, uric. Gamot. Yung galunggong. Kung makain ba kayo bagoong kabayan? Ito, may bagoong kami kabayan. Nakatago lang. Na tinatago namin kasi bawal doon sa dalawang matanda. Siyempre, yung favorito ko po ang bagoong. Nantay-nantinin ako. Kasi Kumusta kayo diyan? JM, your boy, gamer, and car maker. Thank you so much po sa iyong pagpunta sa aming live. And excuse me. Pa-subscribe po ng ating channel and palik ng ating live ngayong gabi. Thank you so much, Sir GM, your boy gamer. Rosep.
Tama ba? Rosep. Thank you so much sa iyong thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Happy New Year. Happy New Year too. Sir JM, Danny Pilang, at Jeffrey Napari. Bawal po yan. Message nyo, sir. Hayaan nyo siya. Hayaan nyo po sila. Yeah. You are doing great. Thank you so much. We cannot read your username. Chinese. Pulsa, may pulsa. What is that? I'm back me. You I'm back me. Rab Gabara. Thank you so much. Woohoo! Tani. Interpret vlog to host. Interpret vlog po hostings. Okay. Interpret vlog po. Ano? Ipasok nyo na lang po dito ang inyong account na para madikitan po. Andyan po si Ma'am Ams TV na makakadikitan nyo. Sayang wala yung Home Along the Rails. Sobrang saya kahapon. Andyan po, yan na po si Ma'am Claudine Barito. Andyan lang po yung mga yan. Mardoque de la Puente. Ayun, nandyan pala. Opo, nandyan na po yung mga yan. Ngayon mo dito. Alin? Ayaw ko. Nandiyan ulit ako. Yan si Ma'am Claudine Barito. Kung hindi si Ma'am Claudine Barito ang mauna, si Miss Rica Peralejo ang nauuna. Ayun, nandiyan ayun. Magandang gabi, Miss Claudine Barito. Kain po tayo. Kumain na po ba kayo dyan? G. Alvarez, ayan na. Tignan nyo yung pinost ko na picture sa ating YouTube. Na yung mga group nyo, kitang-kita yung na screenshot ko yung kayong grupo, Home Along the Rails Cast. Thumbs up down. Thank you so much, Sir Rosep. Pinost ko yung screenshot na picture dyan sa ating YouTube channel na Manugang TV. Mardoque de la Puente, yung cast ng Okidokidok, meron din dito. Opo, meron yan. Si Ma'am Agot Isidro. Dok Aga, nandiyan yung mga yan. Yan, ganyan, sabay kakain. Sige, upo. Kaso nauuna lang talaga matapos yan si Commander si Kumari na kumain. Len Regondola, hindi kami nakaka-relate diyan sa 67 sa Roblox na iyon. Dahil may nakapagsabi sa amin na insult word ang ibig sabihin ng 67 na yan. Len Regondola. Kung kayo pa naglalaro, enjoyin nyo na lang po ang paglalaro ng Roblox. Pero kami, hindi po kami naglalaro ng Roblox. Kaya hindi po namin alam yan, tinatanong mo yan. Dahil may nakapagsabi sa amin na insult word yung 67 na yan sa Roblox. Ma'am B9, Miss B9, Sis B9, thank you so much po. Kain Sis B9. Okay, Doc, at Home Along sa live, Opo, sa, nakababa na si Boss Babalo. Si Mang Richie, nakababa na. Tayo, Sis B9. Hello din po, Lena Regondola. Sis B9, kain po tayo. Masakit ulo ko. Tigil-tigilan mo muna ang pagsiselfone. Sa sobrang pagsiselfone mo na iyan. Excuse me guys. Miss Agot Isidro, ayan na ang ating Okidokidok. Ren Legondola. Opo, mukha po yan. Hi. Ma'am B9, Miss B9, Good morning po. 6:32 a.m. here in Canada. Ayan Breakfast na po kayo, Sis B9. Munggo, ulam natin. Balatong sa Ilocano. Halo nga ang gulay nila ko, malunggay, konting kangkong, saluyot, tapos talong. Mga tanim ko kasi sa taas. Rob, tapos ka gumawa ng assignment mo. Yes, Miss Agot. So, nandito na ang Okidokidok Cash. Yan na. Si Miss Agot Isidro. Pikachu. Good night. Hindi ko masyadong lalakasan ang boses natin, Kasi tulog na ang mga kasama natin, guys. Ayun, nandito na. Taga saan po kayo, Lods? Dito po kami sa Albay, Bicol.
Nag-alborot ang bulkan. Camel Prots, mabubuo kami. Ayan, ang okay doki dok. Camel Prots, at saka, ano ba yan? Gimmick, TGIS, eh. No? Finally. Mhm. Kain po tayo muna. Kain po muna tayo, no? Rinig nyo naman siguro ako, no, guys. Ano, rinig nyo kaming dalawa. Kahit hindi namin ganun kalakasan ang ano. Nagpintas ni Mrs. Nakaleni Robredo Pin. Hmm? Ang ganda mo daw. Hmm. Nakaleni Robredo. Drama. Kaya nga po, nabalita ingat kayo. Opo. Safe naman po dito sa lugar namin sa pagdating sa Alboroto ni Mayon kasi dito sa lugar po namin, dito ang evacuation area ng mga mag-evacuate. Ano yun? Mataas po na lugar kasi dito sa amin. Nakakamatay. Na, O ba yung masakit ang ulo? Tanong lang po. Depende. Depende. Kasi pag may ibang sakit baka ng hindi ulo. baka hindi na rin sakit ng ulo. Pwede. Baka pwede mo kamatay. Ganda yan. O ano man, Sir Paulo Contisa. Wednesday ngayon Oo nga. Lynn Chris Sorola. Hello, good evening. Lynn Chris Sorola. Kuya Rolando, nakita mo na naman si ate. Ganyan talaga yan si parang Rolando natin. Asan na ba si Doc? Yan nga. Kanina pa kami nandito. Master Luke, mukbang yarn. Opo, tara na. Hindi naman sa ganun, hindi naman sa mukbang talaga. It is eating show lang po talaga. Eating show kasi hindi naman kami magaling malakas kumain. It is eating show lang po ito at saka kwentuhan show. Ma'am Arcelia, thank you so much po sa pagbabalik. Pa-like po ulit ng ating live guys. Thank you so much. Ba't parang malungkot po kayo? Hindi naman. Mahina lang. Kaya hindi natin kailangan lakasan ang boses natin kasi. Tulog na yung dalawang mata na. Tulog na po sila. Tulog na yung mga kasama namin dito sa bahay. Dito kami sa loob maalingaw yung boses sa loob ng bahay. Parang ang lakas na ng boses ko sa dating na ito. Nag-i-echo na. Nag-i-echo. Mukbang yan, ano? Miss Luke Eating show lang po. Mardoki at Darab Gabara, depende pero para mas sigurado ka, magpa-check up ka sa doktor, sabihin mo na sa parents mo na masakit ulo mo. Kung madalas magsasakit ang ulo mo, ayan, talagang kailangan mo na ipa-check up. Baka sa kasi cellphone niya. Binayin, kumar ko yan. Ayan, oo nga. Kumare namin yan, si Pan Rolando. Wag flood. Oo nga, wag kayong mag-flood ha. Ganda ng kilay mo ate. Tato yan. Tattoo yan sis B9. May nag-sponsor. Mardo, ayan. OIC, Kuya Rolly. Opo. Ilocano rin po yan si Sis B9. Ilocano din yan si parang Rolando. B9, nakita mo si ate. Anong oras dyan? 7:38 PM na po dito. Si Doc Aga, nagsabi sa inyo, nandito si Doc Aga. Doc Aga, palike po ng ating live. Musta ang kasama ko? Yan na po sila. We meet again, Monugang TV. Thank you so much, Dr. Petrovich, for coming back here in our live. Alex, ayan, Doc. Kala ko sila dito 4:38 AM. Ano po anong lugar po kayo? Sir, Master Luke, saan pong lugar kayo? Huwag po kayo mag-flood, okay? Puro artista pala umaattend sa live mo, boss. Opo, account lang po yan, pero hindi naman alam po naman natin lahat na na hindi po sila yung tunay, pero napakagaling na nasa likod ng mga account ng iyan kasi namamanage niya po lahat, Kaya thank you so much sa likod ng mga ng account ng artista na yan. Thank you so much po sa iyo. Sino ka man, hindi po namin kilala. Pero yung effort mo para suportahan ang aming channel ay napaka-init ng yung pag-support sa aming channel. America, bakasyon lang. Enjoy your enjoy your vacation diyan, Master Luke. Gagawin kitang moderator para makapagdikitan ka diyan. Si Ams TV. Moderator yan.
Ayan. Gold bang hikaw mo, Mare? Ano? Yung hikaw mo daw. Peke yan. Opo. Hindi ako pwede magsuot ng Peke. pink kasi nakati yung... Na ano, nagsusugat. Nagsusugat din. Yammer ka ha. Master Luke. Pakibili ako ng rubber shoes. Thank you. Si Doc Petrovic. Ayan. Ikaw ba ya? Tiga saan ka ba ya? Dito po kami sa ano, sa Albay Bicol, Philippines. Mumurahin lang yan na hitaw. Basta wag lang fake kasi nasusugat ng tayo na to. Gabi na po sa inyo. Opo, gabi na po dito. Sepi Rain. Sepi Rain. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live and pa-subscribe naman po ng aming channel and palit ng aming live ngayong gabi. Thank you so much po. Si Annabelle. Annabelle Constantino, yun no? Thank you so much sa iyong pagbabalik. Pakiulit ng ating live ngayong gabi guys. Thank you so much. Thank you so much. Ba't wala akong makita upcoming live mo kanina? Nagkamali po ako, Miss Antoinette Taus. Nagkamali po ako ng schedule na ang unang na-schedule ko ay 1 a.m. Kaya dinilit ko po. And then, nagkamali na naman, naging 7 a.m. Ayan. Kasi nagmamadali na po kami sa live namin. At kala ko hindi kami late na nga sa 7 na schedule. May ginawa kasi ako, ginamit ko yung cellphone ni Mare. Kailangan kong tapusin yung trabaho ko. Annabelle Constantina, Paldo. Hi Doc, dansa po, balikan kita maya. Ayan. Hindi ko alam sila po, may mga channel po yung mga yan. Master Luke, walang pera. O nga po, nasa hotel lang kami. Si Mrs. naman ayaw ng gold, gusto peke. Bakit naman? Mas maganda, maganda rin mag-invest niyan. Kasi maganda nga mag-invest ng gold parang Rolando. Kasi pagka nag-invest ka, pwede mong sanla, di ba? Meta, no? Mata. Tama, kain lang kayo, sayaw kayo. No? Kain lang po ito, wala pong sayawan show dito. Meta. Mata. Grab si Doc, oh. Doc Aga, Sanse Gudu. Bili lang ako Jordan na sapatos. Wala pa. Gandang gabi host, yun, no? Juani Tabingan. Thank you so much po sa iyong pagta sa aming live. And pa-subscribe po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Juani Tabingan. And kung may channel ka po, makipagbakasan ka na po dyan. Kay Stevie. Si Sir Janos de la Prado. Baka bukas nandito. Yan, no? Si Sir Doc Aga. Nirento lang namin yung hotel na to, Doc. Wow. Ba't nabawasan ka na ng subscriber nyo? Kahapon po 4.68 kay subscribers. Okay lang po yan. Yung mga normal lang po yan. Normal nagbabawas. Wala man, hindi naman kami nababother dyan sa mga subscribers na nag-a-unsub kung sakali or mga nilalagas ni YouTube. This is laban lang tayo ng laban para tuloy-tuloy ang pag-angat natin. Ano? Ams, nandito ka pala. Upo, nandyan si Ma'am Ams. Paano lang to? Galing. Rab, baka may unsubscribe. Opo. Normal naman po yan sa YouTube. Meron niya nag-unsubscribe. Kaya nga sabi ko, yung mga may YouTube channel na nag-subscribe sa akin, then tapos pagkatapos ng live nag-unsubscribe, ay pasensya na po. Hindi ko mababalikan yung mga ganun. Kasi after 2 days po ako magbalik ng mga may channel na nagsusubscribe po galing po sa live namin. Ano po? Oo nga. Okay, look, tama. Opo, Sir Orlando, kanina pa ako nanonood lang. Oo nga. Nauna yan si Ams TV. Salamat po, Juani Tabingan. Opo, walang anuman po, mga Esmeralda Paraiso. Sino ka? Ako po si Manugang TV. Ayan. Paldings.
Ganda pilot episode ng Okay Dok Manugang. Ano yun? Pilot episode. Binili ko ng KFC. Paddings. Wala ka na bagong upload, yung Bagyo lang. Wala na po. Hindi kami makapag-vlog kasi nga lagi naman umuulan. Gusto nga namin pumunta doon sa sa inaasikaso namin lupain. Tuloy-tuloy na naman ang ulan. Kasi may mga bunga na yung kadyos doon na tanim ko. Namulaklak na yun nung pumunta kami doon. Kadyos pa rin ulan doon yung kardis sa atin. Cardis. May napatubo ako. Siguro ilang puno yun? 20 na puno. 20 puno. Yung iba, namulaklak na. Kaya magbubunga na siya. Malapit na bumunga ang aming tanim na kadyos. Pero po pala kagabi, walang po problema, Annabel Constantino. Basta bigod na po, wala na tayo para hindi po tayo magka-problema. Day ni Mata, vlogger po ako, iyan. Then makipagdikitan na po dyan, gagawin na po, ibibigyan kita ng jacket. Yan. Pagdikitan ka kay Ams TV. Ams TV. Bigod po, sarap kain nyo, pahingi naman. Kain na, po, hingi na po. Kahit kuha na po. So, parang Rabara. Annabel Constantino, yun. Walang problema. Huwag mo na lang uulitin. Rolando Guerrero, patay na yung puno ng kadyos namin. Katuday na nagado. Katuray. Mm-hmm. Nagado. Ano nagado? Marami. Layo pa nga ng pinanggalingan ng buto na yun eh. Talagang sinikap kung kailangan tumubo siya kasi dito sa lugar namin halos wala na rin ang ganun. Tsaka hindi rin naman masyadong kilala nila dito. Kakaunti lang nakakakilala. Pero mahal sa palengke. Mahal. 60 pesos isang baso. Yung ganito sigurong baso. Malaki na nga yun. Malaki na to? Yung parang mataas-taas lang doon sa shot glass. Last kong bili nun, 50 eh. Kalahin mo. Ching Arellano, di pa nilabas. Nag-sub po ako. Thank you so much sa Annabel Constantino. Bakit di ka nag-sub kagabi? Baka nakalimutan lang. Hindi ka po ba nag-subscribe kagabi? Dahil napagalitan ka, mga Annabel Constantino. Masarap yan, Kajis. Oo. Masarap. Masarap sa kukod ti baboy niya pare. Kaya sinikap ko talagang makapabuhay. Dito sa harapan namin, may tumubong 2 piraso. Kukod ti baboy, yung pata ng baboy. Yan. Sarap nun, kadyos. Kaya malunggay ang katapat nun. Hindi ko pa natatry yun, may kung sakali man na Sa malunggay? Ginataan. Sarap nun. Yung kadyos. Kahit diba? Papakin mo lang. Nakatulog po Yun. Yan. Kaya mas maganda. Sana mapansin po. Ayun ang Mason Fernandez. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. Thank you so much. Mag-ingat sa rhinoplastic na nag-alert po ang ating nasaan ba? Kay Mason Fernandez yun. Shout out po kay Mason Fernandez and thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live and pa-subscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Thank you so much. Wala pa nga si SPO2 Alfredo, ayan. True, kukod, ayan, sarap na sa kukod. Ano yun? Yung pata ng baboy. Nakain na po ako, chicken adobo sa rock, yun. Pahingi naman. Mason Fernandez, ayan. Mason Fernandez. Kain po tayo. Tara po. Po. Paano po pala mag-live sa YouTube? Teka lang po. Kailangan may subscriber kang tipsy. Oo nga, para yung alert na NMR, NRR, ba? Para ang alert niya sa mayon.
Paano po pala mag-live sa YouTube? Ano yan, mag-ipon ka po ng 50 subscribers and then i-verify mo po ang iyong dapat may verify mo ang iyong contact number sa iyong YouTube account. Then para makapag-live ka. Then i-activate mo ang iyong live within 24 hours. Yun. Kala ko na-report na ako sa live nyo kinabahan ako. Narinig mo din? Ararawan pare, kumain. Ay, oo naman. Favorito ko yan, ararawan. Ano mo yung yung inuwi ko sa inyo doon? Sabi mo kulisap. Naku, ang tagal namin nun kumain ng anak ko. Talagang parang... Nasarapan din sila. At sus, yung favorito namin yan ni Mama. Pare Rolando, bumibili pa nga kami niyan per piraso. Tawanan pa nga kami habang kinakain namin. Maswerte na kung may magbenta sa amin ng 50 centimos isang piraso. Ngayon, ang alam ko ata, 5 piso, 3 piraso. 3 piraso yung 5 piso. Gusto po. Magkano na ang ararawan dyan, Mama? Anong ararawan? Yung alam mo yung pag nag-aararos ay malapit ng taniman ng pala, yung 'di ba? Pinapatag nila 'yon, tapos matubig. Yung mga lumalabas na kulisap doon. Anong tawag sa Minsan nga ang Stevie may napasok baga sa ilalim ng lupa. Minsan lumilipad. Tapos minsan ang ingay ng huni nun sa lupa. Parang tatay kita po. Ilang taon ka na po ba? Kung 15 years old ka na, maaari naman na maging tatay mo na ako kasi ang aking panganay ay 15 years old na. O lalo sa atin yan, ulalo. Yan, ano bang may tawag yan sa ano? Pag pag nag-harvest kang palay, 'di ba pag bulok na yung palay, yung katawan ng palay, nandun yun naglalabasan. Yun, kinakain nila yun. Arawang piso, isang piraso dito. Ang bili ko, buti mura pa. Piso. Piso isang piraso yun. Di 100, ang dami nun. Kaunti lang yung 100, kala mo. Mas, napakain kami nung prinito ng anak ko. Toasted. Pero ang sarap ng katawan niya, no? Sinangag niya. Yung niluto sa walang mantika. Yung katawan niya, no? Parang may gatas-gatas. Masarap siya ang Stevie. Nagtatawanan niya kami kasi talagang ayaw namin kumain. Pero nung natikman namin, ang sarap pala. May gatas-gatas yung tiyan. Ano lang ba? Munggo? Munggo. Pritong Miss manok. Antonitos, baboy. Baboyan po tawag sa amin. Alam mo yung may nguso na gumaganon? Oo. Yung parang yung paa niya na gumaganon. Yeah. Minsan nga, may nalipad pa dyan. Bugoy 143, hello po, nagbalik po ako yun. Thank you so much sa yung pagbabalik, May YouTube channel ka, Bugoy 143? Puntahan mo ang Stevie. Tignan mo kung may YouTube siya. Thank you so much sa iyong pagbabalik and pa-like ulit ng aming live and pa-subscribe po ng Yan natin. Wala po, hindi pa. Ulalo nga. Wala po, hindi ako marunong. Okay. Kinakain na. Marami pong tutorial dyan sa YouTube. Manood ka po. Kung paano gumawa ng YouTube channel din. Yan. Yun nga ulalo. Sinasabi ni kuya ko, kinakain nga yun. Kinakain. Masarap nun. Pag nag-anihan ng palay. Gustong-gusto ko naman yan yung Gustong-gusto ko naman yan yung niluto sa ginisa sa kamatis at sibuyas, maraming kamatis at sibuyas. Yes, Ginoo. Yan ang favorite kong luto. Naku po, ayan, hayaan niyo lang sila, mga Claudine Barto. Nag-aaral pa ako yan, hindi pwede. Okay po, wala nang problema. Rolando. Punta ka dito. Cha-cha tayo sa bukid. Lalabas sila. Ganun nga ginagawa namin, parang Rolando, baga. Pag kumukuha, talagang tsatsahin mo yung lupa, anuhan mo ng tubig, tapos tsatsahin mo yung lupa. Maglalabasan yan. Talaga? Naranasan ko din yan, no? Nakakuha kami ng isang, naranasan ko yun, parang Rolando, nakakuha kami ng isang limon
Puno namin yung isang limon. So, talaga naman. Tuwang-tuwa ako eh. Napakasarap naman. Ilang araw namin inulam. Tamang kain lang po kayo. Kayo ha? Opo, ito po. Tapos na nga po kami kumain. 7 p.m. ba live mo? Hindi po. Nagkamali na Ano ni na, schedule. nagkamali ako ng schedule. Nangyari kanina, yung unang schedule ko ay 1 a.m. Bye po tay. Sige po anak. Matulog ka na. Huwag ka na magpuyat anak. May pasok ka pa bukas. At may pasok pa bukas ano. Hindi yan ako, bala eh. Mararayuman ako. Hindi na kaya ni mama yan ganyan. Magsadsad ng magsadsad ng ararawan. Nirarayuman ako. Tama siguro naranasan mo ding agkauti agatul anya. Agatul yung yung dako mo. Dako mo tawag namin yun yung mga nasa yung mga alimangong maliliit na nasa butas-butas. Ay oo naman. Kaya ranas ko din masipit ng mga iyan. Tay, nasan si inay? Ang lakas ng trip ng batang to. Tignan mo dyan, anak. Baka naglalandi na yung nanay. Baka nagmamadyo. Naubos. Ubos na po ang ating pagkain, pati yung yung bagoong na bilis. tinimpla. Inubos namin. Nanay, ayan. Ang lakas ng trip talaga ng batang to. Kahapon ka pa eh. Kahapon ka pa raw. Sana tuluyan ang hindi na mag-ulan bukas. Kahapon ka pa eh. Sino yan? Si Paulo Conte. Yan si Paolo Kahapon Conte. ka pa. Kahapon pa talaga yan. Dati yung bata ko, muntikan na akong mamatay dahil wala akong hininga. Yan, bakit? Lapit ko na ang ating live. Kaso mukha na naman nasa likod ang aking kumare. Okay lang yun. Sorry na. Kulang ka ba sa pansin, Annabel? Sorry na. Okay lang yun. Kulang ka ba sa pansin, Annabel? Kulang ka sa aruga ng iyong magulang, ano? Sorry na. Dito ka sa amin at aarugain ka namin ng maayos. Dati yung papansinin ka na naman namin, hindi lang yung mga ganyang way ng pagpapapansin mo. Nonsense naman na yung pagpapapansin mo. Rob. Tama. Premature po yung nangyari sa akin. Okay. Pero alam mo ba, karamihan ng mga premature, which is matatalino yung mga yan. Ang mga premature. Sira bang sipi ko ang puti ni Mrs. Flawless? Sa ilaw lang yan, pareho lang natin ako. Oh. Sa ilaw lang yan. Sadya talagang yun. Oh, wala naman yun Patayin ko ilaw, tinan mo ha. Kung ano mag-iitsura namin. Kinalapit ako. Tada! Ayan, Sa ilaw lang. Sabi ko sa iyo eh. Iway po, wala ako pamilya. Ayun, kaya naman pala, ganyan ang iyong attitude, mag-stay ka lagi dito sa amin live at kami na ang magiging pamilya mo. Iyan. Ituturing ka namin kapatid, anak. Kung ano mang gusto mong klaseng pagturing sa iyo. Annabel Constantino. Tawa tuloy si Pa. Kaya pala, ganyan ang iyong attitude. Hindi ka natuturuan ng maayos, di ba? Dapat gamit ko iPhone 17 Pro Max. Mahal kasi nung aray ko. Yes, mahal talaga. Searching Arellano, yun ang ayun. Ayun. I-subscribe nyo na po ang iyong account sa ating sa ating channel, si Ching Arellano, si SPO2. Yung police dati dyan sa yung police dun sa sa Okidok ba yun? Tama ba? Tama po ba yun? Tama po ba ako? Yan ang pagkakatanda ko, yung payat na lalaki, si Ching. Si Ching. Yung police.
Di ba po mabilis masira ang iPhone? Opo. Tsaka pag nasira ang iPhone, ang hirap na ipagawa kasi order ka pa sa ibang bansa na ano mo. Oo nga. Di mo, ang bilis ako sumagot ni Miss Carmina Villarroel. Nakita mo yung ano, pinost ko Miss Carmina Villarroel sa ano? Miss Carmina, napita mo na yung request mo nga screenshot na ipopost sa YouTube sa ating channel. Asan si Gudo? Ayun, ang bilis sumagot talaga ni Miss Carmina. Ako, Espiritu Alfredo. Ayun, oo nga. Lagi kang mag-stay sa amin, lagi kang pumunta sa amin na Annabelle sa ating live. Ituturing ka namin kapamilya dito. Tulad ng pagturing namin na kapamilya si Rob Gabara at saka si Kuya Rolando mo dito. Ayan, pamilya na namin yan. Tsaka yung mga artista po sa Home Along the Rails, sa mga sa Okidokidok, TGIS, tsaka Tabing Ilog, Gimmick, pamilya na po namin yan dito. At tignan nyo naman po, makikita nyo naman po ang aming live gabi-gabi ay punong-puno ng kulitan, di ba? Dahil sa pagpapasaya ng ating mga kapamilya dyan. Carmina, musta si Rostom? Ayan. Joke. Babae na rin. Si Rostom. Babae na rin si ano. Si Rostom. Asa si Gudo. Yun. Wala po si Gudo. Ayan. Okay lang si Rostom. Babae na nga si Rostom. Maya po pagtapos ng live nyo, may papakita po ako sa inyo yung nasa resort kami. Sige po, send mo na. Mga picture mo sa ating messenger para makita naman namin ang iyong yung ganda ng lugar ninyo, paring Rob Gabara. Sorry po nakaiyak ako. May ano kasi kasalanan mo naman kasi. Huwag kang ganoon. Be good. Aralin mo ang good manners and right conduct na tinatawag natin. No? Annabelle, ilang taong ka na ba? Para hindi mo napag-aralan pa ang mga bagay na yan. Ano si Cookie? Ating Cookie, good. Excuse. Ano na naman Cookie, ang hinihiling mo? Mamaya tayo Mamaya tayo matutulog. Bye po. Sige po, matulog ka na po. Ayan. Na-videohan ko, kalaro ko. Sige na. I-send mo na. At ang makita natin dyan sa Ang lamig talaga guys. Alam nyo, hindi na naman ako naligo. Every other day ang ligo ko. Yung nasa resort kami, sige na. Oo nga, i-send mo na. Ayan si Cookie. Ano na naman Cookie? Mamaya na tayo matulog. Ano lagi ako niyan Kaaway ako lagi niyan. Tapat yan. Ako ang bully sa kanya. Binubuli kasi. Pero which is biro-biroan lang biro lang din naman yan. Mamaya na. Ako ang bully sa kay Cookie. Send ko na po ngayon para mamaya. Yes. Sige po, yan Uy, si Katya Santos Miss Bibahat Babes. Carmina Villarroel. Katya. Baka naman bubuin mo rin dito ang matawag mo din dito Sino ang mga hindi naligo ka siya. every other day naligo ako kahapon kaya hindi pa naman expired. Good for 2 days yung inabil kong ligo kahapon. Sabi ko kasi pag naligo, huwag titigasin yung katawan, Magtitigas yan. Kasi lalong lalamig. Meron na naman sa okidokidok, ayan nga. Sa may problema payo ko, humanap kayo ng pangit, ibigin kayo ng tunay. Yung nga naman. Katya Santos, baka naman dami nga lang talaga ni Pare. bubuin mo din siguro ang Bibahat Babes dito. Ayan na si, di ba Bibahat Babes yan si Maui Taylor, Katya Santos. Ayan. Meron na naman cast na oo, ayan. Stevie present, ayan. Ang lamig talaga ngayon grabe. Maghapon mo ulan, tapos ang lamig ang lamig ng panahon. Nabuhay pala ako, ayan. Ching Arellano, tama, ayan.
Yung inabil ko nga kasi good for 2 days yung expiration na kaya bukas pa may expired ang aking ligo. Ligo. Sabi ko sa CR maligo. Naligo sa poso. Sa poso. Eh pag Nag-alert yung pag yung kanina yan. Ay, Rika, kasama ka din sa Okidoki Doc. Oo nga. Sir Rolando. Mag-ingat sa agos ng pyroclastic uuson dulot mula sa crater ng bulkan mayon. Nag-alboroto kasi ang bulkan. Nag-alboroto ang bulkan. Oo nga, yes. Miss Agot Isidro, yun. Oo nga. Guys, paabutin ba natin ng 1 hour and 30 minutes to? Or 1 hour lang tayo? Iniinitan ko ng tubig bago maligo. Parang hindi ko naman kasi ma-enjoy pag may mainit na tubig ang ligo. Parang pakiramdam ko pare pag naggamit ako ng mainit na tubig. Parang lupay-pay ang pakiramdam ko, parang aglaladot ba? Yan, parang aglaladot ang pakiramdam ko pag nagligo ako ng may mainit na tubig. Pag-ihip ng hangin. Manginginig talaga. Oo nga. Talaga. Ang ingay pati. Pag nanginginig na sa sobrang lamig, ang ingay. Ako muna guest sa Okidoki Doc Manugang. Okay, sige po Sir Ricky Gabaw. Pag-ihip ng hangin, nanginginig tagay. O nga. Palot pa lang yan. Na-send ko na po yung sige po, titignan ko po mamaya pagkatapos ng ating live. Dami namin doon eh. Ayun, buti kayo nag-enjoy. Charlene Gonzalez, ayun. Thank you so much sa iyong pagpunta. Palike po ulit guys ng ating live. Guys, parang nakakalimutan niyo pong i-like ang ating live guys. Pag nangati na ang anit, ayan, expired na ang ligo. Oo nga no. Pag nangati na ang anit, expired na ang ligo niya. Kailangan mo na ulit maligo. May almusal kami bukas. Bumili ako ng pansit. Pansit ba to? Kasi pag bibili kaming luto, kulang. Sika ata ubing ka siyak duldug. Sika ay tubig. Sika ata ubing ka. Sabi niya, sika ata ubing ka. Ano yun? Siyak duldugin. Sabi niya, buti ikaw at bata ka pa. Ako, gurang na. Kung paabutan ng 150p ang cash ng Okidoki Doc, kaya screenshot mo yan ata. Hindi ko po nakikita eh. Dito ko nga tiga lang natin. Ayan, hindi pa. Nasa 75 pa lang. Ay, parang max na yung 75, Parang. Oo nga no. Puro 75 doon. Lang guys, tinitignan ko. Ay, bakit yun? Mali ang napindot ko, imbis na yung X. Mali napindot ko tuloy. Tinignan ko yung XP ng inyong mga kung paabutan ng ang 100 XP ang cash ng Okidoki Doc, kaya screenshot mo yan ata. Opo, try natin. Try pag extended ang oras. Ayan. Siguro 30 minutes. Meron na tayong guys 53 minutes sa ating live. Paabutin ba natin ng 1 hour and 30 minutes ang ating live? Or 1 hour lang. Kasi kung 1 hour lang, 53 minutes na lang, 7 minutes na lang tayo guys. Sige, happy couple, good night. Maaga tayong mag-rest. Oo nga po. Sir, parang Rolando, Gusto nga rin namin na 1 hour lang sana din. Shell Rego, Tama ba? Shell Rego, hello, good evening. Thank you so much for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Hindi mo na naabutan ang aming eating show at ito ay kwentuhan show na lang. Napalit ako ng picture. Ayan, oo nga, mas pogi-pogi. Ngayon siya Doc Aga. Nakakatamad maligo pag gising sa umaga, ang lamig ng tubig kahit maligamgam ang tubig na nangangatal pa rin. Oo nga naman, talaga. Misaki, hi idol, ngayon lang ako nakapanood ng video mo kasi yung nga lang ako nagpaload. Okay lang po, Misaki,
which is napaka-gastos naman po talaga ang paglo-load. Walang po problema sa amin. Kung kayo po nag-aaral, ay tipid-tipidin niyo po ang inyong pera. Huwag lang laging dalhin sa load. Espeto, ano ang nangyari diyan ka na? Good night po, Sir Rolando. Oo nga. Good night sa iyo, parang Rolando. Magpahinga ka na po ng maaga. At alam po namin ang iyong trabaho sa araw-araw. Miss Saki, thank you. Thank po sa pag-subscribe. Ayan, opo. Nabalikan po kita, opo. Ganyan po ako bumalik, kahit na medyo matagal at 2 days, 2 days po talaga ako bago magbalik sa mga nag-subscribe po sa akin. Miss Misaki, opo. Sa next episode ay magiging guest yung Kulits tsaka si Tanya Garcia yan. Okay, sa live yan bukas. Okay. Thank you so much guys sa mga nag-like, And ang gusto nga namin 1 hour lang pong ating live. At meron na lang pong 56 minutes na po tayo. Hindi po namin alam, Pero marami pa naman po kayo nakatambay ngayong gabi. Dami ko na po followers sa TikTok, 135 followers. Dati 68 followers dahil sa upload ko. Yan, basta mag-upload ka lang na mag-upload. Kasi sa magigain mo din ang malaking subscribers. Ano to? Mel Casamanego. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. And don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much po. Lagay mo ang thumbnail ng cash ng Okidokdo. Sa live. Ito ngayon. Paano po yun? Tingnan. Jairos. Ito. Babalo. Hindi. Halo-halo po eh. Oo, hindi po sulit. Hindi sunod yung hindi sunod-sunod. Hindi po sunod-sunod yung nakasingit po si Annabel Constantino, si Bugoy, si Sir Ka-Operator Vlog. Nakasingit po sila si Ams TV. Ayan, nakasingit po sila sa inyong mga XP Kaya pasensya na po, siguro hindi ko yan. Ayan. Saludo ako sa inyo, idol, ang babait nyo. Yan. Thank you so much po, Miss Saki. Ams, ma-upload ka ng bago yung uwan lang ang napanood ko. Good luck, Ams. Be nice, girl. Remember the good GMRC. Okay. Mabait po yan, pare Rolando, si Ams TV. Mabait po yan at makulit din po yan. Mas makulit pa nga po yan sa amin. Orlando Guerrero. Yan ano lang po, unti-unti at mapapalago din natin yan kay Ams TV na yan. Thank you so much sa pag-appreciate mo sa amin, Miss Saki. Bawal po ba mapakita mukha kalaro ko nga po TikTok yun na ban siya. Hindi ko po alam, wala po kami nga alam sa rules na regulation ng TikTok po. Sir Rob Gabara, parang Rob Gabara. Sir Ching Aureliano, tama. Ayan. Opo, Sir Rolando, bye po, pahinga ka na po. Sa live ngayon, ilagay sa thumbnail ang cast ng Okidokidok. Ay, hindi po nga po, ano ba yun? Singit-singit po. Di po makatulog, kakaisip sa pamilya ko. Nasaan po ba ang pamilya mo? Annabel Constantino. Baka nasa probinsya. Napakalungkot naman po ang iyong buhay. Hindi po intact yung pagsasama-sama niyo dito sa XP. Ma'am Miss Carmina. Yung ulam na lang. Oo nga. Tama, yung ulam. Kasi yun po ang nakasanayan natin na ginagawang thumbnail kung yung pagkain ngayong gabi. Ayan po ang pinipicturan ko. Yun po ang ginagawa kong thumbnail. Ay, natambakan na nga po ako ng i-edit na thumbnail dahil sa hindi ako makausad-usad sa aking trabaho sa YouTube po. Ams, ayoko yan. Pahiga-higa. Balik ako. Hindi ko rin kaya yan, yung maghapon nakahiga. Okay lang din na maghapon walang ginagawa, pero hindi naman na yung maghapon nakahiga. Sos, parang ang hirap
nung inatake ako ng uric acid ko na which is 2 months na nasa higaan lang talaga ako, hindi ako makatayo. Grabe talaga ang parang na i-stress na ako, na nadidepress sa sarili ko, na hindi ko man lang maitayo ang sarili ko. Lagi po Ngayon. ba kayo? Ang Oo nga. message. Thank you po Sir Rolando sa pagdalaw sa channel ko. God bless po. O yan. Tapos lagay mo ang text gabi ng ano? Okay, Tas mo lagay mo ang text unang gabi ng okidokidok. Manugan. Pwede po, pwede. Yung ano po ba yun, yung picture ng pagkain natin, and then yung text message niya, which is thumbnail text niya, cast ng okidokidok, ano? Pwede naman po. Thank you so much sa inyong sa inyong pag-suggest. At nagkaroon po ako ng idea nga naman. I am sorry, di kita napansin. Ate Ams po yan, Kuya Rab. Galing. Oh. Miss Camel Prats. Na. Tapos tama. Nagkaroon ako ng idea kaya SPO2. Ayan. Kaya searching Aureliano. Nagkaroon ako ng idea. Sana ikaw, tatay ko at nanay ko yung nasa likod. Oh. Pwede naman. Pwede na. Tawagin mo na lang kami pa. Yan. And ma. Yan. Medyo sosyalin mo isa. Papa. Yan. And mama. Yan. O kaya naman ako, medyo mas social pa. Daddy. And mame. Yeah. Annabelle. Alfredo, Annabelle, don't be serious, iha. Delikado yan. Nagbabasa ka ba? Huwag naman sana think positive. Mamasyal ka, punta ka sa kapitbahay, makimarites. Tama nga naman. Huwag mong masyadong stressin ang sarili mo. Yes. Enjoyin mo ang buhay. Huwag mong ikulong ang iyong sarili sa kalungkutan. Which is kahit na malungkot ang sitwasyon mo, pilitin mong mag-attract ng positive sa sarili mo para maging masaya tayo palagi. Mang Berto, ayan. Ikaw ulit, idol. Yun, Julian Jimenez. Opo, gabi-gabi naman po ang aming live, Julian Jimenez. Hello po, Sir Rob. Okay lang po. Hindi rin naman kita pinansin. O nga naman. Gusto ko po kayo makita, manugang. Nakikita mo na po kami yan sa live. Live po ito eh. Kaya parang nakikita mo na rin kami sa tunay na buhay kasi nasa live po tayo. Nasa live ka po, Sir Rob Gabara. Ayan. Musta ka na ba? Musta ka na ba sa langit? Kasi Babalo. Puro po tayo kalokohan. Oo nga naman. Ganun po tayo laga. Mas maganda po yung mga biruan, kalukuhan na seryoso. Yan. Pero wag lang po mga lokohan na biruan na below the belt, kasi hindi na po maganda yon. Yung mga biruan lang na kayang-kaya natin na sakyan. Ayan. Welcome back, bossing. Ayan. Thank you so much. Jan Michael Roquero. Hello, yeah, I'm back again. Oo nga. Ganito po ba, mama? Yan. Ako, mama. Yan. Pwede mo na ako kaming tawagin papa and mama. Huwag ka masyadong seryoso. Huwag mong seryosohin masyado ang buhay. At maikli lang ang buhay. Kailangan lagi tayong happy. Yes, Miss Claudine Barreto. Yan na, nag-extend na nga tayo guys, At hindi naman natin na namamalayan ang ating mag-vlog ka, singing, sisikat ka, ganda ng nimo, Annabelle. Oo nga naman. Annabelle Constantino. Annabelle Rama. Oo naman, napakaganda ni Annabelle Rama kaya. Yung asawa nanay ni Richard Gutierrez. Asawa ni, ang pangalan ng Gutierrez na yun. Parang may sakit yun. Nasa ibang bansa yun. Hindi ko na... Dumaan lang sa ko. Hindi ko alam. Wala na. Okay po ba? Okay po, maat pa. Yan. Yes. Maging mabuting bata ka lang at sigurado magiging masaya ang iyong buhay. Kasi pag ina-attract mo ang negative, magiging masama ang iyong kalalabasan. Ayan. Mabigat sa Ayan, sa katawan. Mabigat sa kalooban. Sigurado.
pwede po tawagan kita sa messenger kaso nakakahiya eh. Pagka hindi po ako busy, pero non-stop po kasi ang cellphone ko sa ano. Ngayon lang nag-i-stop pag nag-live kami, which is hindi busy pa rin naman, di ba? Pero pagtapos ng live, lagi yan naka ano sa YouTube, naka-link lagi yan sa YouTube sa akin cellphone. Kaya minsan yung mga kaibigan ko na nag-chat sa akin, late ko na, minsan na kinaumagahan ko na nababasa ang mga chat nila. Kaya yung mga ibang kaibigan ko na friends din ni Kumare, mas ina-advise ko sila na pag may sinabi sa akin na urgent, i-chat na agad kaya Kumare para malaman ko na agad. Ano? Kasi kung sa akin, kahit sa messenger, minsan late na ko na talagang ano. Sige, tulog na tayo. I am live, you know. RN, ano? Arno. Ano ba yun? Arlene. No? Sila. Ang hirap Hello, good evening po sa inyo. Ano? Thank you so much sa inyong pagpunta sa aming live. Pa-subscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Sige, tulog na tayo. Iwan na natin yung dalawa. Jokes. Wala pong problema. Kasi pag wala na rin naman kami kung sakali, iniwanan mo na kami. At wala na rin wala na viewers. Hindi, mag-i-end na kami. Oo. Ganun lang yun. Ikaw talaga para. Napaka-basic. kaya pa ba extend po, napag-extend na po natin. No? Kaya pabutin na natin ng 1 hour and 30 minutes. Kasi meron na tayong 1 hour and 6 minutes. Di ba? Sir Rolando. Yan. Pero hindi kami iwanan yan. Ano. Oo nga. Si Ching Aureliano. Time check 8:20 PM. Oo nga. 8:20. Pareho tayo ng time. Pareho po tayo ng time. Cellphone ng time. 8:21 na sa akin cellphone. Ayan. Thank you so much Sir Rob sa iyong pag-appreciate sa amin. And be good lagi. Na busy Gudo. Sino ba yung Gudo na yun? Hindi ko na maalala yung Gudo na yan. Sinisipon na naman siya. Operator Vlog, thank you so much. Dennis Lacson, Hi, I'm Sumin po. Ako ay nakatira sa Pilipinas. Dennis Lacson. Hello po. Good evening. Thank you so much sa iyong pagpunta sa aming live. Napasubscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much sa iyong pagpunta. And magandang gabi sa iyo. Cooperator Vlog, thank you so much sa pagtatambay mo. Cooperator Vlog. Sir Jimmy, sana maging okay na iyong channel para makapag-live ka na rin ulit. Sir Operator. Tama ba ako, Tony? Yan. Yes, si Jimmy. Yan ba si Doc? Si Jimmy Santos, yun. Arlen, sila. Dan, subscribe. Thank you so much for subscribing. And God bless sa inyo. Sa mga nagsusubscribe po at sumusuporta sa ating channel. Distract tuloy ako. Sa mga nagsubscribe po sa ating channel ay bahala na po ang Panginoon na magbalik sa inyo ng siksik, liglig at nag-uumapaw na biyaya. Thank you so much po sa inyo sa mga nagsusuporta sa atin. Binalita po dyan yung lugar ninyo dahil kay Vulcan Mayon. Ingat po kayo, keep safe po. Thank you so much, paring Rab Gabara. Which is safe naman po kami dito. Wag lang po talaga yung puputok siya ng malakas na aabot ng ang kanyang rhinoplasty, tama ba yung tawag doon? Yung uson, tinatawag nilang uson dito. Yung usok niya. Yung buga ng na wag lang puputok talaga na aabot sa ulap. Yun, talaga na maapektuhan kami dito sa kanyang abo. Pero kung yung pag-agos-agos lang umaapaw-apaw lang ang laba sa kanyang crater, safe po kami doon. Kasi malayo po kami sa Mayon. Kasi dito nga po ang aming lugar, ang ginagawa nilang evacuation area. Si Jamie Santos, ayun, si Jamie Santos po nga pala sa yun. Naman. Masaya ang unang gabi itong okidokidok manugang. Oo, talaga naman. Masaya po kami kasi kung hindi ang Hong Along the Rails ang dinadala nyo dito ay okidokidok naman po ngayon. Nung nakaraan na isa ng pagkakatanda ko ng unang ipinasok nyo ay ang gimmick team. Tapos ngayon okidokidok naman.
Kuya, subo. Sige, sige. Sige. Ganyan pala, no? Ganyan ka pala. Sige po. Remove kita. Napakagaling mong bata ka. Yan. Bata ba yan? Oh, bata yan. Wala sa tamang pag-iisip. Grabe ka, no? Masaya ang unang gabi dito. Oh, yan, tama. Yes, Justin Garcia. Hello. Napakagaling mo namang bata ka. Magandang gabi. Si Paulo Contes. Hindi ka na nakapag-isip ng tama. Maayos ka namang nakaraan. Sa Tuesday na lang sila ang home alone. Uy, anong araw ngayon? Wednesday. Wednesday, parang ano. Next week. Parang gagawin yung ano guys kung ano yung schedule ng palabas ng Oo nga. kung anong schedule ng palabas ng araw na kung anong araw ay yun ang inyong yun ang inyong ipinapasok dito sa ating live Oo nga, ilalim ng report ka Tapos, tuloy yan hayaan niyo po siya pag Sabado, gimmick ano natin yan i-deport PGMS. natin yan si sa pagiging moderator, tanggal na siya sa pagiging moderator ano lang siya, pakitang tao lang pala siya sa una, and then hindi niya napigilan ang kanyang tunay na pag-uugali. Lumabas ang kanyang tunay na pag-uugali tas sa linggo tabing ilog yun tama nga, pag Sabado gimmick at TGIS galing sige po Sir Paulo Contis. Ang galing. Ayan, ang galing. Kung ano schedule ng show ng bawat araw ay yun ang pinapasok niya Friday ano kaya ay Friday Wednesday to Friday Wednesday to Friday lang kami. Yan nga naman. Home along the release talaga masaya. Wala yung mga ay kailangan pang bumaba yung mga nasa taas. Home along the release. Prince Bombay. Hello Bombay. Prince Bombay. Kulang sa yun sa disiplina studio. Kaya wag na lang natin pansinin. Yan na yung mga utak talaga yan ang mga hayaan na lang natin. Mahirap na magsalita. Huwag ka dito, Julian. Maayos ka diyan. Maayos naman siya kahapon Ewan ko kung anong sumapi dun sa May sumapi sa kanya. anong sumapi ba't sinapian siya ng kadimonyo hanggang gabi. Maayos naman yung kahapon. Siguro yun na lang lagi ang nasa isip niya. Yan siguro hindi na masaya sa hindi masaya. Hindi na normal ang pag-isip pag gano'n. Ano gagawin ko kay Julian? Sorry po. Sorry po nanay. Ikaw na bahala. SPO2. Ayan na siya Ikaw na bahala. Block nyo si Julian yun. Kayo na po bahala. Moderator po kayo. Kayo na gumawa Kayo na lang ang magana. Naiyak na siya. Hayaan nyo siya. Kagagawan niya yan Iyan Ano ka ngayon? Sabi ko na ano ka ngayon? Ba't kasi nagiging bad ka? Yan. Kaya sabi ko sa inyo guys mag-iingat kayo sa mga sinasabi nyo. Nasko po. At umalis ka dito. Ayan. At mahihigpit ay mga moderator kung mga galing mo SPO2. Kaya ka pulis Kinulit ka agad. Talagang kinulong agad ni SPO2 Sinipong ka ata. Sinipong ka na naman. Hindi na. Sinipong ka na naman. Kunin mo na yung mo doon, pamahit mo. Umalis ka dito, ayan Kaya pasensya na siya. Tama, pulis siya. Oo nga naman. Ano pagiging silbi ng pagiging pulis niya kung hindi niya alam ang gagawin niya. Kung hindi huliin Diba? yung mga bad. Oo, Rica. Si Sir Ching Aureliano. Kahit payat-payat yan mabilis umaksyon niyan ang ating pulis. Sa Home Along the Release, sinong pulis natin doon? Sinong pulis natin guys sa Home Along the Release? Ayan Si Sound Along the Release. Yung matanda bagang Cosme ba yun? Hindi, si Cosme Ay. Sana wag siya ganyan sa inyo, grabe siya sa iyo. Ako hindi ganyan sa inyo. Ayan, oo nga naman. Kaya thank you so much Pero sana hindi lang sa amin sa paring Rab Gabara. Ganyan din sa ating sa iyong mga kasama diyan sa nanonood
Na tulad nila, Kuya Rolando mo, kaya Ate Ems TV, yan. Kaya lagi kong ina-advise sa'yo na tawagin mo sila nga Kuya Rolando and Ate Ams TV. Ayan. Galing na SPO2. Oo nga. Napakagaling ng ating SPO2. Si Chorching Arellano. P3C. Miss Agot Isidro. Ayan. Para sinisipon na rin ako. Hindi naman nagra-running nung Brado lang. Ganun din sa Brado akin. lang. Thank you so much guys sa mga nag-like ngayong gabi. At salamat sa mga nakatambay pa dyan. Sa mga bago lang po sa ating channel, ay nagpa-subscribe naman po ng ating channel and pa-like po ng ating live ngayong gabi. Thank you so much guys sa mga silent viewers natin dyan na bago lang po sa ating channel. And thank you so much po sa inyong pagpunta. At pa-subscribe po ng ating channel. Thank you so much. Galing yan si Alfredo. Oo nga naman. Si Miss Katya Santos. Time check po ulit. Time check po ulit. 8:29. Ayan. Tama. Advance lang yung... po lalaki si Ams. Kala ko po lalaki yan. Babae po yan. Si Ma'am Ate Ams TV. Yan. Kaya tawagin mo po sila nga Ate Ams TV na Kuya Rolando. Lalong-lalo na si Kuya Rolando mo. Na binabati ka noon ng Happy New Year, di mo man lang siya pinapansin. Ilang oras na ang live? Meron na po tayong 1 hour and 16 minutes sa Miss Agot Isidro sa ating live ngayong gabi. Meron na 1 hour and 16 minutes. At meron na lang po tayong 14 minutes sa ating live for tonight. Parang saglit lang Oo nga Kumain lang tayo. Wow. Kumain lang tayo saglit tapos kwentuhan napakabilis ng oras pag tayo nagkukwentuhan. Kaya pasensya na guys, hindi masyadong malakas ang boses namin ha. Ay, tinidighan mo. Babae po ako. Babae po ako ka. Oy, Ams TV, pag may time ka, pumunta ka dito. Oo, para maayos natin agad yung tuturuan kita ng mga teknik na ganyan. Pag may time ka lang alam naman namin na yung schedule ay busy ka bilang may bahay. Alam naman namin ang iyong sitwasyon dyan. Buti kami, wala kaming maliit na... Buti kami walang maliit na asikasuhin. Ate Ams TV, sama ka sa SM namin. Ayan, Miss Antoinette Tos, diba? Tama, Miss Antoinette Tos. Ganda niya naman, Miss Antoinette Tos. Ang haba ng buhok niya. Yung, sexy pati. Kaso yung kapatid mo, sino pangalan? Nang aga mag-asawa, yung kapatid mo? Miss Antoinette Tos. Matchat na lang ako sa iyo. Hindi, wala problema. Kahit na baka hindi magad mabasa, hindi pumunta ka na lang dito. Dito lang din naman. Hindi, na-chat naman yan sa akin. Pwede ka rin. Sa akin kasi, kung nag-chat ka sa akin, baka hindi ko na agad mabasa. Dahil kung makikita, kapag nagpunta ka dito, ipapakita ko sa iyo kung gaano karami yung inaasikaso ko sa YouTube. Kaya, mga naka-play yan, TV. Tuturuan kita ng mga laptop, tablet, cellphone, mga naka-play yan. Taga-asa mo. Taga dito po kami sa Albay Bicol. Sir Gigi, thank you so much sa iyong pagbabalik. Alam ko gumagaling ka na dito sa amin kagabi. Hello po sa nanay mo. Sige po. Hello. Sir Rob, ayan. Si Tom Tos nga. Kung sa tingin mo ay nanay ko siya, ikaw na po bahala. Si Tom Tos nga. Yun, si Tom Tos. Di ba maaga siya nag-asawa, Tama ba ako? Si Tom Tos, maaga nag-asawa, Antoinette Tos. Parang nakita ko yun. Okay Tama naman ba? Yung niya. Pamilya niya. Yung napangasawa niya. Pero maayos naman. Tom Tos di ba nasa rin siya noon, Batang X si Tom Tos? Nag-DJ din siya. Okay. Kaya mo ba pumunta dito sa Cabuyao, Laguna, dito sa amin, Ate Ems? Busy na yan si Ate Ems mo dahil may pamilya na po yan. Idol, see you! Thank you so much sa iyong pagbabalik. See you! Batang 90s siya. Siya, di ba? Kasama siya sa yung palabas na Batang X. Kasama nila
nila Paulo Contis noon, di ba? Oo, yun ay magkakasama doon. Yung sa Batang X na yan. Kasali ako sa Okidokidok noon 1994. 1994. Okay. O FC I3 Altia. Hello, thank you so much sa iyong pagbabalik. Alam ko galing ka namin, alam ko galing ka na dito sa aming live. Thank you so much palike po ulit ng ating live ngayong gabi at meron na lang po tayong 10 minutes sa ating live. At kalain mo, Parang saglit may lang. raraos na naman natin ang ating live ngayong gabi ng 1 hour and 30 minutes na which is plano namin ay 1 hour lang. Batang X ba? Oo. Pinapanood ko yan noon. Batang X, gustong-gusto ko yan nung panoorin. Batang X. Pag may replay yan noon, pinapanood ko talaga yan. Si Batang X. Parang saglit lang. Pero pag pinapanood ko, nire-replay ko. Ako, Tagal. ang tagal. Kasi nalilibang tayo sa Kay Ana Laro Sia. kay Ana Laroquia. Ata yun. Hindi po namin alam. Napunta po dyan si Ate Am sa inyo. Minsan, nagkakasalubong po kami dito. So Rob, hindi pwede busy lagi. Oo nga. Busy na po yan si Ate Am's TV mo. Si JC Tixon at John Ace yun. Okay. Okay, Ate Am's. Opo. Busy po yan. Diyan po sila sa may Sa may unahan lang namin. Malapit lang po yan sa amin. Kaya yan po ay kaibigan po namin na tutulungan din po namin na umangat ang kanyang channel. Ayan. Yung mga technique ko sa sa pag-YouTube ay tuturo ko sa kanya. Idol, 10 minutes kanina lang ba kayo nag-live? Sayang, hindi ako nakanood, sayang. Na po, 1 hour and 21 minutes na po ang ating live, Sir. See you. Late ka na nga po dumating. At tapos na po kami kumain. Ayan. Pero okay lang po, wala pong problema. At least nakahabol ka pa rin naman. Nakarating pa rin. At meron ka pa nga 8 minutes dahil meron na tayong 1 hour and 22 minutes sa ating live. Meron ka pang 8 minutes na pwede ka pang mag-stay within 8 minutes sa ating live, Sir. See you. Thank you so much guys sa mga nag-like at thank you so much sa mga nakatambay pa dyan. At kahit ganito lang po ang ating kwentuhan ay kayo po ay nag-i-stay. Jonathan Maluyo, hello, good evening. Idol, saan ba kayo nakatira? Bicol. Dito po kami, Albay, Bicol. Yan. At tanaw na tanaw po dito yung volcan na yun. Kung hindi lang po nag-uulan, ay gusto namin na panoorin ang pagbuga ni Volcan Mayon ng lava. Exodus YT, hello po again. Ayan makipagdigitan ka po dyan kay Ams TV. Kay Ams TV. Exodus TV. Exodus YT. Hello po, thank you so much sa iyong pagbabalik. 10 minutes na lang, na lang po. 7 minutes na lang po. Miss Charlene Gonzales, ayan. Bicol, malayo ba yan, Idol? Opo, malayo po kung saan ka po ba? Saan lugar ka po ba? Baka mamaya nasa Quezon ka lang. Malapit na po ang Bicol sa Quezon. Pero kung nasa Isabela ka o kaya Mindanao, ay talagang malayo po. Ilang hours na makarating dyan, Idol? Depende po kung saan pong lugar. Kung galing po sa lugar ko na which is galing sa Pangasinan, is 21 hours po sa bus. Ayan. 2 bus po ang sasakyan mo. Isang bus para Pangasinan to Cubao. Then Cubao to Bicol ay 21 hours po lahat ang bubunuin mo. Ka-operator Vlog, thank you so much sa iyong pag-stay. Malayo po yan. Malayo po ang Bicol. Pero kung mas malayo po ang Mindanao, siyempre galing po ako ng Luzon, and then kung pupunta ako ng Mindanao, ay malayo po ang Mindanao kaysa sa Bicol. Alright. See you. Alright. Diba? Saan po bang lugar ka? See you. Parang dati, pag naiisip ko ang yung mga Mindanao, naiisip ko yung mga yung mga labanan. Hindi nawala sa ating Marawi. Hindi nawawala sa isipan ng tao na pagdating sa Mindanao ay mga kaguluhan. Which is hindi naman lahat. Hindi naman buong Mindanao. Kasi parang nakakatakot ba? Kasi andun ang tiyuhin ko .
May tiyuhin ako doon, kapatid ni Tsaka yung Mama. nangyari baga sa Marawi, parang Ayun, ang nakakalungkot. nakatatak sa mga tao na pag Marawi, parang labanan. Yun ang nakakalungkot talaga yung nangyari sa Marawi. Talagang Grabe yun, ano? maraming nagbuwis ng buhay doon, ng mga kapwa pa rin natin mga Sa Pilipino. Mindanao po ako, idol. Pagadian City. Oh, okay. Sa Pagadian City, sa Zamboanga ba yan? Tama ba? Zamboanga? Mindanao. Pagadian City. May isip ko pag mga ganyan, may mga hawak laging barilan mga tao. Hindi man. Ilang taon na po kayong dalawa? Ako po ay 37 years old na mas ma-ahead po siya ng kaunti sa akin. Oliver Manuwit, tama ba? Sir Oliver. 37 na po ako. At malapit na mag-40. Good night everyone. Bye po muna. Tomorrow ulit. Sige po, at Bye, 5 minutes na lang din naman po ang Stevie at mag-i-end na po ang aming live. Thank you so much sa iyong pagtambay sa aming live. Ano? Chat ka na lang. Dito Laguna namin, pangalan ng bundok Mount Makiling sa Los Baños, Laguna. Oh, alam ko po yan. Galing pa ako Laguna, Sir Rob. Napupuntahan namin yan. Anong nagdidate kayo? Joke lang. Mount Makiling, yan. Taga Laguna din kasi kami, Rob, dati. Doon po kami nakatira dati. Congrats po, nag-video po kayo. Thank you so much, Oliver Manuwit, and pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. OFC, thank you so much. Althea. And meron na lang po tayong 4 minutes sa ating live. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Sana po, huwag niyo kalimutan na subscribe ang aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Ayan. Sige, idol. Bye na. Sige po, see you. Thank you so much. Salamat sa iyong pagbabalik. At salamat sa pag-stay mo. Midnight na po kita. Ano na po dito? 8:41 p.m. Ayan. At meron na lang po tayong 4 minutes sa ating live. Thank you so much guys sa inyong pagtambay. At meron pang 10,000 sa ating the house. Sorry, mali po ako sa like na. Okay, thank you so much. Yeah, thank you so much sa Oliver Manuwit. And then pa-subscribe na rin po. Bukas na lang ulit papasok ang college at si Tanya G. Sige po, wala po problema. Miss Davao. Tama. Sorry po, huwag ninyo po basahin yung sinabi ko. Wala po problema, Oliver. Hanggang dito na lang. Ayan, po. At meron na lang po tayong 3 minutes sa ating live, guys. Thank you so much. Wait muna, tapusin ko muna. Wait muna. Oo nga naman. Thank you so much. Thank you so much sa inyong at na lang, 3 minutes na lang po tayo. Rob Gabara, bye. Tulog na po ako. May pasok pa po ako. See you tomorrow, idol. Thank you so much, sir. Paring Rob Gabara. Rob Gabara, at sa edad mong yan ay marunong ka nang sumuporta. Be good always, Montafria, hello, good evening. Thank you so much for coming here in our live. Hello. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Thank you so much. And good evening to you. And 2 minutes na lang po ang ating live. Salamat sa mga okidokidok-cast na tumambay sa ating live ngayong gabi. Salamat sa 26 likes sa ating live. May pasok pa ba kayo bukas? May pasok pa ba kayo bukas? Kami po ay hindi na po nag-aaral. Opo. Tapos na po kami sa pag-aaral. Tapos na kami sa pag-aaral. Kung kayo po ay may pasok bukas, kayo po ay matulog na. Para hindi po kayo. Idol, ano yun? Subanin ba kayo? Ano yun? Anong ibig sabihin nun? Hindi po namin maintindihan kung ano yung ibig sabihin yan. Hindi po namin alam. See you. Hindi po namin maintindihan kung ano ibig sabihin nyo po. And then, ano na lang po guys, malapit na tayong mag-end. Baka ibig sabihin, sub na rin ba kayo? Subano? Subano? Ano po yung Subano? Ano pong Subano? May oras pa ba kayo para mag-video? Wala na po. 1 minute na lang po ang ating live. At pagkatapos ng live po natin ay yung trabaho ko naman po sa YouTube ang asikasuhin ko, which is abutin na naman po ako ng 12 midnight bago matapos. Pero which is okay lang kasi doon po para kumita po ng ating channel. And then guys, kami pa
Subano ba kayo or Muslim, idol, or Tagalog or Bisaya? Ano po kami? Hindi po kami Muslim, Kristiyano po kami. Christian. Ano, Subano. ano po kami, Tagalog and Bicolano po. Ayan. And then ako po, tubong Ilocano po ako. Ayan. Si Kumare ay legit na Bicolana. Ayan. Or Waray po. Bicol. Bicol po, Ilocano po ako. Nasanay lang po kami sa Tagalog kasi matagal kaming tumira sa Laguna. Ayan. Guys, kami po ay magpapaalam na. Dahil meron po na po tayong 1 hour and 30 minutes sa ating live. Bye-bye. Ingat lagi kayo. God bless. Thank you so much, Mama Delia Aquino, sa iyo lagi pagsuporta. And then, thank you so much guys sa mga nag-like ngayong gabi. Thank you so much sa mga kung sakaling may nag-subscribe man po. Ay, thank you so much po sa inyo. Thank you so much sa cast ng Ukidokidok na tumambay po sa ating live ngayong gabi. Thank you so much sa mga bagong dating. Thank you so much sa mga bagong nag-subscribe. Thank you so much sa mga tumambay. Bahala na po ang ating Panginoon na magbigay sa inyo ng siksik, liglig at nag-uumapong na biyaya para sa inyong pagsuporta sa channel ni Manugang TV. Thank you so much po sa inyong lahat and see you again next time, which is tomorrow night again at 7 PM. Ay kita-kita po ulit tayo sa ating susunod na live. Tignan niyo po mamaya mga send ko po kanina. Bye. Salamat sa tambay dyan. Thank you so much po, Miss. Na po kayo, bye. Thank you so much po. See you again next time. Sana po bumalik po ulit kayo bukas, Oliver. And then, bye-bye po and God bless po sa inyo. Ingat po kayong lahat dyan. And bye-bye. Bye, Ams TV. Bye, Ams TV. Parang Rolando, bye.